We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso. Atong sugaton ang bulan sa Mayo nga good vibes lang og puno sa paglaom. Sa ibang buntag. Tama ka na, ug maayong buntag sab Jill. New month, new beginning sabta uban sa paninguha nga everything gets better karong bulana. Mga kapuso, karong buntaga dungan ta nga ma-inspire sa istorya sa usa ka Mindanawan nga taliwala pa man sa iyahang balatian. Wala kini nahimong babag aron i-pursue ang iyahang hilig sa fashion ug ang pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan. Atong makauban taod-taod si Isabela ug Frederick Blancas. Samtang say ila-ilahon ta ang grupo sa bird lovers dinhi sa Davao City kauban ang founder sa Davao Free Flight Lovers nga si Wilbert Bonifacio. Samtang sa best talk mga kapuso, makachika ni attorney Resi Rizada ang Davaoeña Beauty Queen nga si Katrina Johnson. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo na dunay ginakonsidera nga misteryosong balay sa Malaybalay City, Bukidnon Province? Kini mao ang tulok anda ng Torre ni David sa Kabangahan, Malaybalay City. Ang mong balay gitukod kaniadtong 1962 ni David Valmorida o giila kini isip usa ka antik nga balay din ginadayo sa mga turista. Adunay mga istorya nga maong balay, adunay mga kababalaghan. Sama na lang sa duwende ug mga white lady. Apan, wala pa'y nakapamatuod diini. Mga kapuso, karong buntaga kakuhaan natog inspirasyon ang kinabuhi sa usa ka Mindanawan nga taliwala pa man sa iyang balatian. Wala kini nahimong babag aron i-pursue ang iyang hilig sa fashion ug ang pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan. Kung unsa ang iyang storya, kana ang atong sayron kauban sina Sir Frederick ug Isabela Blancas sa Butuan City. Sir Fred ug Isabela, mayong buntag kaninyo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Unsa inyong gikabisihan karon? Good morning. Good morning, Sai. Good morning, Sai, and to your viewers, no? Mga kapuso sa Mindanao. Good morning. Sir Fred, unang-una no, unsa ba ang storya likod sa success story ni Isabela? Paunsa siya naabot diha sa Butuan ug nagsugod sa iyang advokasya? Ang storya ng One Closet started 4 years ago. We came to Butuan. I gave a workshop, napoy workshop para sa DTI. Nagtudlo ko ka ng about social entrepreneurship. And I asked Isabela to tag along and to help me in conducting the workshop. And after the workshop, we had a family vacation sa Lake Cebu. And during that time, she was interacting with the kids. She was playing with the kids ng Tiboli tribe. And then later on, when we had to go back to Manila, we were based in Manila then. Sabi niya sa amin, I'll take a gap year. Sabi namin ng misis ko, bakit ka mag-gap year? And then she told us she wanted to be a social entrepreneur. So we couldn't say no because that's what I'm advocating. And later on, yun na rin yung advocacy ni Isabela. So after that, we came to Butuan. Nag-resettle kami dito because I had projects here in Butuan. Isabela, siyempre anana ka sa fashion industry karon. Ngano kani ang imuhang napili nga industriya nga sudlan? Pinili ko po ang fashion industry kasi in the first place, mahilig po talaga ako sa fashion. Simula bata pa po ako may pagkakikay ako. Mahilig mag-dress up, gano'n. Alang kanimo unsa ba ang fashion ug unsa ang imuhang gusto i-impart ngadto sa mga kababainhan pinaagi sa imong advokasya?
naniniwala po kasi ako na ang fashion po kasi ay nakaka-empower po ng mga tao, lalo na yung mga nakakasuot po nito. Nafe-feel po nila na when they look good, they feel good. Nakakatulong po sa self-confidence po nila, nakaboost po ng tiwala sa sarili po nila. Isabela, gawa sa paghatag og mga dekalidad nga sanina alang sa mga Mindanawan, ang parte sa income maadto kuno sa charity. Nganong ingon ani ang imuhang gihimo? Opo, kasi po, yung mga bata po kasi ngayon sa convent po na inaalagaan ng mga madre, they went through a lot po before. They were victims of abuse in the past. Pero po, nakita ko po sa kanila na despite na mga nangyari sa kanila, sa kasalukuyan po nakita ko na lumalaban po sila sa buhay, na kaya nilang ngumiti, kaya nilang sumayaw, kahit ano gagawin na para mapasaya mga sarili nila. Hindi sila sumusuko. At yun na naging inspiration sa akin. Na dahil ako rin, tulad nila, nagkaroon ako ng depression at sabi ko, kung kaya nila na mas grabe pa na pagdaanan nila, ako rin, kayang-kaya ko rin. Isabela, na-mention mo nga doon na kay depression no, og dili kini sayon atubangon. Apan giun sa ba nimo pag-handle nga dili kini mahimong babag sa imuhang pagsunod sa imong mga pangandoy? Ang ginawa ko po ay inisip ko po na hindi po dapat ang sarili ko lang ang aking pagtuunan ng pansin. Inisip ko na marami pang tao ang mas nangangailangan ng tulong at mas naging masaya ako at napasaya ko na rin sila. Sir Frederick, paunsa sa ba nimo ginagiyahan si Isabela sa ihang mga lakang nga ginahimo sa kinabuhi? Unsa ang imuhang mensahe kanunay kaniya? So what we do, kami ng misis ko, pinapaalalahanan namin siya kung ano talaga yung mission niya. Kasi siya naman yung nakapag-isip kung anong kanyang magiging mission. Sabi namin, lagi niyang isipin kung gusto niya talaga makatulong, mag-focus siya doon para pag may mga problema, may mga hindi ganun kalaki ang benta ng aming enterprise, hindi siya nawawalan ng pag-asa. Dapat nakatuon siya sa kanyang mission. And secondly, nire-remind din namin siya, alam naman namin ang kanyang mga gandang katangian, makita namin na talagang ang compassion niya para sa ibang tao, nandun talaga, simula nung bata siya, talagang mahilig siyang tumulong sa ibang tao. Sabi namin, wag dapat yun mawawala. Isabela, nganong napili nimo nga mahimong usa ka social entrepreneur ug unsa pod ang nahatag niini sa imuha? Kasi po, in the first place po, first time ko ma-encounter po yung word na social entrepreneurship. And nung in-explain ko, sabi ko, kakaiba to yung business na hindi lang puro profit ang nasa intensyon. Parang gusto rin talaga na makatulong sa iba. And ako rin, gusto ko rin yung talaga yung concept na yun. Daghang salamat Sir Fred ug Isabela sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo kanunay. Thank you very much. Thank you very much. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjel! Good morning mga kapuso! Welcome to Bistalk. Karugbuntaga atong makauban usa ka licensed pharmacist, model, social media influencer, and beauty queen nga si Katrina Ann Johnson. Hello, Kat, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hi! I'm so happy to be here. Salamat kaayo. Okay lang ko. Ikaw po, attorney. Kamusta? I'm good. Thank you for asking. Naku, what keeps you busy these days? Well, honestly, nag-eskwela po ako. Nag-postgraduate studies ko. So, I'm taking clinical pharmacy. Ito, Kat, pag-usapan muna natin yung journey mo, of course. Ngayon, sikat kang model, sikat na beauty queen. Pero paano ba nagsimula yung journey mo in joining beauty pageants and being a model as well? Sa tinuod lang, ako ang journey sa pageantry and modeling, dili siya premeditated. I never really expected more. Surprise lang dyan tanan. Wala dyan ko na-expect na makaya dyan akong join og pageant kay medyo ulawon ko sa una. Pero at the same time, na dyan part sa ako na gusto dyan mag-join. Medyo curious ko, interested ko about kana no world of pageantry and modeling. Where do you draw your inspiration from? I would say my mom, 100%. Actually, pageantera ko mama sa una.
trivia lang. Pero sa una pa kay Toy, she actually really admired pageantry in general na kanang opportunity siya na maka-give back ka sa imong community. Maka-dedicate ni mo imong sarili to being of service to others. At saka mapapansin nyo mga kapuso, how'd kaayo mag-speak in the dialect si Kat. Actually, she grew up in the United States. How was your life back then, Kat? My family itself was different. Completely bungol akong papa and akong mama, syempre, immigrant siya, di ba? From the Philippines siya. So, she was from a different country. So, lahi po akong upbringing. Grabe ang discipline. Bawal mo laag, bawal mo sleepover. Strict kayo na mama. So, a lot of my friends, wala kayo sila nakasabot nga no ingato akong upbringing. Na-joy slight na medyo cultural divide. Kay medyo ako ang nasa crossroads na Filipino akong upbringing pero na ako sa US. Magana good. Pero looking back, definitely thankful ko. Syempre, since I was, I grew up there, medyo na-expose ko sa mga different cultures. And at the same time, since na-expose ko sa mga uban cultures, mas nigrabe akong appreciation para sa Philippines in general. O medyo, I guess, na ako'y medyo fresh na perspective or understanding of unsa jud ang modern Filipina, char. I think having that background, na-deepen jud akong love para sa country o nag-help it helped me realize na maski kung half-blooded lang po, I'm no less of a Filipina. I'm still a pure Filipina at heart. So I'm very thankful for my life and how I was raised. And we admire your parents for having raised you so well. And speaking of your parents, you've also mentioned that your mother was your inspiration, your source of strength. But unfortunately, she was diagnosed with cancer and passed away also, I think, early last year. How was that experience for you? Well, I think when you're dealing na, syempre nagsakit ang loved one, it's not really an easy thing to accept, I think no one wants to accept na basig mamatay imong parents or mag-suffer imong loved one. Pero murag na pugos lang jud ko that I had to accept it just because I had to take on that responsibility of being her caregiver, being her personal nurse, being her pharmacist, and at the same time medyo murag ako ang mama sometimes. So it was super unexpected and super kalit lang jud nahitabo ang tanan. And she will be even more proud kasi nga you have plans of joining national pageants this time. Kumusta at ano ang plano mo naman in the coming months, Kat? I'm really open to unsay plano ni Lord para sa ako. Definitely after namatay akong mama, medyo na-confuse ko, na-lost ko, ako kabulon sa akong buhaton, kay wala akong murag guardian angel, kunuhay. Pero I think even though she's not physically here, as you said, attorney, it doesn't mean that it's gonna stop there. So I still have, I guess, the willpower to go on, even though it's kind of dimmed a little bit. As painful as it may be, or as difficult as it may be internally, life goes on, right? Dili lang siya magundang kay namatay akong mama, di ba? So, kabalo akong mama sa mga goals pod na ako, and it was, our goals, both of our goals for myself. So, dili man po siya gusto na i-waste na po ang opportunity if ever ma-present ang opportunity. Let's claim that, Kat. And of course, once you'd be joining already national pageants, ano ba yung magiging advocacies mo naman na gusto mong iparating sa lahat ng ating mga kapuso, hindi lang dito sa Mindanao but all over the country? Well, I think ever since bata pa ako, importante dyan kayo ang be of service dyan sa akong pamilya. In any little way, magtabang. As a healthcare professional, promoting health is at the top of my list across all age groups. Any and all of my advocacies have to do with health. Thank you very much, Kat. Well, need I say more? You're not just a woman with beauty and brains, but a woman with a true heart and, passion for others. Dagan kaayong salamat. Mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao, Kat. Hi mga kapusong Mindanao. I just want to say thank you so much for watching, and I hope that in the future, wherever God may take me, whatever my future plans may be, that you will support me. I love Mindanao with all my heart, and I hope that I will be able to do you guys justice and kind of represent Mindanao as best as I can. Thank you guys so much and stay safe. Thank you very much, Kat. Thank you. And that was Katrina Ann Johnson. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga
Mga kapuso, ila-ilahon ta ang grupo nga nahiusa tungod sa ilang pagkahilig sa pag-alaga o klase-klaseng langgam. Ato makauban this Monday morning ang founder sa Davao Free Flight Lovers nga si Wilbert Bonifacio. Sir Bert, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mabuti naman. Good morning. Sir Bert, unang-una curious mi labi na kuno kung paunsa ba nagsugod nga nabuo ang inyong grupo nga Davao Free Flight Lovers. Nabuo mong grupo katong July 2016. Kasama ko yung mga taga Santo Tomas yun, tsaka taga Mental, sila Kuya Dexter. Doon na nagsimula ang group. Gusto namin makaikayat ang mga batanon, may ilig sa ibon, na para mawala ang kanilang mga stress. Wow, great to hear that, sir, no? Pero unsa ba sagad yung mga klase sa langgam, sir, ang inyong mga ginaalagaan? Daghan, sir, katulad nito, kakatil, Indian ringneck, may kakatu, eclectus, African grey parrots, parakeets, Macau. Ubay-ubay sa day, sir, no, ang inyong mga ginaatiman nga mga langgam. Pero naabay mga tricks, sir, nga kaya buhaton sa inyong mga langgam? O unsa po din nga mga tricks, sir? Daghan kayang buhaton ng among mga langgam, Sir Jill. Like, Muki. Come. Kali down. Again. Turn. Turn. Good bird. tapos kanang mga big bird, mo istorya pod sila ug mo kanta. Lagi namin tinuturo yung pag free flight. Ang free flight ay pinapalipad namin yung mga ibon, tapos tinatawag namin, bumabalik sa amin. Very friendly, ug sayon lang di ay sila i-train, sir, no? Pero unsa ba sagad ang kinahanglan nga trait sa langgam nga maingon sa keepers o kining owners nga sayon lang sila i-train o tudluan? Ang ugali ng ibon, minsan mahirap silang i-train, lalo na kung may edad na sila. Dapat yung tinetrain yung bata pa, sisiw pa, inakay. Doon nagsisimula ang pag-unfeeding. Pag-train ng free flight, dapat sisiw pa lang, ikaw nang nagpapakain. Mula pagkabata hanggang makalakad, hanggang makalipad, dapat tuloy-tuloy ang training. Yun ang proseso, dapat laging pabalik-balik yun hanggang sa lumaki siya, hanggang sa marunong na siyang lumipad. Pag komportable ka na, pwede mo na siyang i-outdoor, pwede ka na naman free flight. Pero depende pa rin yan sa pagbanding ng owner sa ibon. Dapat may time ka talaga, lagi mo siyang linalambing, dapat lagi ka may oras sa kanya. Alam niya na ikaw talagang parang parents na niya, babalik at babalik siya sa'yo basta kumpleto ang banding. Ug sa kadugayon na sa inyong grupo, sir, no, aduna ba yung mga events sama sa mga expo o contest ay inyong naapila na? Yes sir, meron na. Nakasali na kami dati sa Davao October Pets. Yun ay grupo ng mga lahat ng hayop dito sa Davao, pinagsama-sama. Pero ang category namin sa mga ibon, kaya ang Davao Free Flight, nakasali siya para maipakita sa mga tao ang pag-aalaga at kung paano mag-alaga ng ibon. Og I'm sure, sir, daghan na karon ang nagka-interest nga kining mag-atiman og langgam. Og unsa ba imong maitambag alang kanila, sir, sa mga buot pod mag-alaga o mga klase-klaseng langgam? Pag pumasok ka sa pag-ibon, dapat kung bibili ka ng ibon, doon sa may papers talaga. Doon sa legal na nakaregistered sa DNR para walang problema pagdating ng panahon. Pag mag-travel din, dapat kukuha ka ng LTP o Local Transport Permit kung saan ka sinasakop ng DNR. Ang pag-ibon, pwede naman kahit sino, kahit bata, matanda, pwede, may kaya o wala. Basta may time ka lang sa kanila at may bibigay mo tamang pagkain nila, vitamins, tamang kulungan, yun lang. Dapat lagi mo pakita sa kanila na mahal mo sila. At saka ina-encourage din kasi namin yung mga kabataan na ganito na lang ang maging abi nila para malayo sila sa anumang klaseng bisyo. Kasi pag may ibon ka, uwi ka para magpakain sa kanila. Magkakaroon sila ng responsibility, uwi sila sa oras para magpakain sa ibon. Hindi sila magdalakwat dahil alam nila may naghihintay sila pakakainin. Alright, dahil salamat, Sir Bert, sa pagbisita din sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, sir, ug imuha pong mga alaga nga langgam. Thank you, Jill, at thank you sa At Home GMA Regional TV. Saylo sa pagkabuo sa grupo nila Wilbert Bonifacio ug ang atong pagkawili sa pag-alaga og mga cute kaayo nga mga langgam mao ang advokasya sa pagpanalipod ug pagprotekta sa mga langgam
ang mensaheng buot nila ipaabot sa katawhan. Samtang Jill at taliwala pa man nga niagi og depresyon si Isabela Blancas, wala niya kini gitugutan nga makababag sa iyang kagustuhan nga makatabang sa mga nanginahanglan. Sabay na sab sa pagpromotar sa fashion. Dakong tabang sab kuno kung ngano siya nagmalampuson kay tungod sa suporta gikan sa iyang gidikanan. Samtang say aduna may mga pagsulay sa kinabuhi si Katrina Johnson, pero wala kini nahimong babag aron i-push ang iyang mga pangandoy sama na lang sa pagiging beauty queen. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Walt Disney nga all our dreams can come true if we have the courage to pursue them. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.